Honda Sopra GTR 150, mga katropa, bagong-bago. Ngayon ko pa lang siya nahawakan, ngayon ko pa lang siya babaklasin yung kanyang kaha. Sinisimulan ko ng baklasin, pero naisipan kong ituro sa inyo kung paano lagyan ng 2-way alarm yung ganitong motor. Ito, remind ko lang sa inyo, ngayon pa lang ako magbabaklas, kaya mag-experiment muna tayo kung paano tanggalin yung kaha. Tatanggalin natin to, ayan. Siguro, maghahanap tayo ng possible na kung saan natin pwedeng ikabit yung kanyang alarm. Pwede natin tanggalin yung itong kanyang side ng battery. Or tanggalin natin lahat yung kanyang kaha para makita natin kung saan tayo magkakabit ang alarm. Ito na, mga katropa, natanggal ko na yung kaha. At sa tingin ko, dito tayo magkakabit ng alarm dito sa kanyang bandang batok. Tignan nyo naman yung kanyang mga tornilyo, napakarami, mga katropa. At mag-o-overtime tayo. Tingin ko mag-o-overtime tayo rito dahil medyo mahirap baklasin yung kanyang kaha at alisin yung mga tornilyo. Dito tayo magkakabit, mga katropa. Dito tayo maglalagay ng alarm. At dito naman sa side na to, sa bandang baba, dito rin tayo maglalagay ng kill switch, kaya kailangan natin tanggalin yung cover na yun. Pero dito tayo maglalagay ng alarm. Ang ilalagay nating alarm, mga katropa, ay 2-way alarm. Kung kayo man ay nakabili ng talking alarm, non-talking alarm, ordinary alarm, pare-parehas lang yan, mga katropa. Pare-parehas lang yan ng coding, pare-parehas lang yan ng proseso, at parehas lang yung gagawin nyo. Pwede nyong gayahin to kahit anong alarm yung nabili ninyo. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suporta na aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman, mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Dito tayo maglalagay ng ating wire ng alarm. Dito naka-organize na yung kanyang mga socket. May makikita kayong itim na socket, puting socket, at pulang socket. Ang kailangan lang natin galawin dito ay yung itim na socket. Yun lang ang gagalawin natin. At sa ilalim niya, mayroon tayong makikitang dalawang nakabalot o silyadong wire na to. Tatanggalin natin to, babalatan natin tong mga wire na to para hanapin natin yung white na mayroong lining na red. Hahanapin natin dun sa dalawang yan. Aalisin muna natin yung mga balat niya, i-expose muna natin para makita natin yung pagkakabitan natin ng wire para mas malinaw sa atin o mas maintindihan nating mabuti. Tapos nating ma-expose yung mga wire, ganito ang gagawin natin sa ating wire ng alarm. Andito yung grupo ng dilaw, puti, blue, at pula. At dito naman sa side na to, andito yung nag-iisang wire ng ating gray wire, yung kill switch ng ating motor. Ganyan natin siya i-organize. Dalawang sangay lang, dalawang linya lang. At yung kulay pink pala, hindi na natin ito gagamitin dahil ang kinakabitan nating motor ay battery operated. Ginagamit lang yung pink wire kapag primary type yung motor na kinakabitan natin. So hindi na natin kailangan yung kulay pink na wire. Okay, pwede na tayong magkabit ng alarm natin. Unahin muna natin yung ating dalawang yellow wire ng alarm. Yung dalawang yellow wire ng alarm, mga katropa, ilalagay natin to sa kaliwat kanan ng ating signal light, left and right. Saan ba yung arbang kulay ng signal light dito sa ating Supra? Itong kulay orange na wire at light blue wire. Itong light blue wire at orange na wire. Ayan yung ating signal light ng kaliwat kanan. Diyan natin ilalagay yung ating dalawang yellow wire ng alarm. Diyan sa wire ng orange wire at ng light blue wire. So may mga tanong ba kung saan tatapat yung isang yellow wire at saan tatapat na naman yung isang yellow wire? Wala pong baliktaran dito. Walang tamang paglalagay, walang sinusunod, basta importante itong dalawang yellow wire mailagay natin doon sa signal light natin, doon sa kaliwat kanan. So, ang ibig kong sabihin, kahit saan tumapat yung dalawang yellow wire na yan, walang problema, basta ilagay nyo rito sa
orange at light blue wire ng ating motor. Ayan na yung ating dalawang yellow wire ng alarm. Nilagay natin sa orange wire at light blue wire ng ating motor o dun sa kaliwat kanan ng ating signal light. Sunod natin mga katropa itong blue wire ng ating alarm. Ito yung magti-trigger ng ating starter kapag hindi tayo nakasusi. Pwede natin paandarin yung motor. Saan ba natin ito ilalagay mga katropa? Ilalagay natin itong blue wire ng ating alarm dito sa yellow na mayroong lining na red. Ayan, ito. Hanapin nyo to. Yellow na mayroong lining na red, dyan nyo ilalagay yung ating blue wire ng alarm. Yellow na mayroong stripe na red. Ipukos muna natin para makita nyo. Yep, yan. Dito natin ilalagay yung ating blue wire ng alarm sa yellow na mayroong lining na red. Lagay muna natin itong blue wire na to. At itong blue wire na to, ang purpose nito o yung function ng blue wire, kung sakaling hindi tayo nakasusi, pwede niyong paandarin sa remote at pwede niya matrigger yung ating starter motor o starter relay para umandar yung ating motor kahit hindi nakasusi. Ayan yung function ng ating blue wire ng alarm. Lagay muna natin dito. At iyan na nga mga katropa yung ating blue wire ng alarm. Nilagay natin sa yellow na mayroong lining na red. Okay, tapos na tayo dyan. Dyan nyo ilagay yung ating wire. Pagkatapos natin mailagay yung blue wire ng alarm, isunod naman natin yung black wire ng ating alarm. Itong black wire ng ating alarm mga katropa, ito yung ating pinaka-ground ng ating alarm. Saan ba natin ito ilalagay yung ground ng ating alarm o yung black wire ng ating alarm? Ilalagay natin itong black wire ng ating alarm dito sa green na mayroong lining na yellow. Diyan natin ilalagay yung ating black wire ng alarm. So marahil magtataka kayo, lalo na sa mga may alam na sa wiring, yung green na mayroong lining na yellow, kadalasan, ayan yung wire ng ating stoplight o ng ating brake light. Baka magtaka kayo, bakit ilalagay dun sa stoplight o brake light? So, mga katropa, mayroong kunting adjustment yung ginawa ang Honda, kaya yung mga naunang nakasanayan natin na wiring ay wag tayong magtiwala, dapat gumamit tayo ng test light. Ngayon, itong ating Supra GT-R 150, ang kanyang ground dito ay green na mayroong lining na white. Minsan naman, solid green, depende, dapat gumamit kayo ng test light. So ayan na mga katropa, yung ating black wire na ilagay na natin dito sa socket na to, dito sa green na mayroong lining na yellow. At tandaan nyo, dito lang tayo sa itim na socket kukuha ng wire. Wala nang iba, huwag na kayong kumuha doon sa ibang socket. Sa itim na socket lang. Pagkatapos nyan, i-organize na natin to para malinis tignan mga katropa. Ayan na nga, na-organize na natin yung itim na socket. Dito naman, meron pa tayong dalawang wire na natitira. Yung orange wire at yung red wire natin. O yung ating pinaka-positive ng alarm at yung accessories wire ng ating alarm. Dito, mga katropa, kaya natin binuksan tong dalawang wire na to dahil hinahanap natin dito yung white na mayroong lining na red. Ayan yung kailangan natin dahil dyan tayo maglalagay ng orange wire at red wire. Dito naman sa side na to, wala yung white na mayroong lining na red. Ang meron lang ay black na mayroong lining na white. Hindi na natin kailangan yan at ang gagawin natin dyan ay isilyado na natin yan kasi hindi na natin kailangan itong side na to. So silyaduhan muna natin ito mga katropa. Ang purpose lang natin dito, kaya natin ito binuksan dahil hinahanap natin yung wire na mayroong white na may lining na red. Yun lang yung purpose natin. So isalyado nyo na yan dahil wala sa dyan. At ito yung kailangan natin. Itong dalawang to ang kailangan natin. Dyan tayo maglalagay ng wire ng ating alarm. Dito sa white na mayroong lining na red at dito naman sa red na mayroong lining na black. Dyan natin ilalagay yung ating alarm. Ngayon, unahin muna natin dito sa ating red wire. Ito yung pinaka-positive ng ating alarm. Siya yung positive nga. Itong positive ng ating alarm o red wire ng ating alarm, dito natin ilalagay sa red na mayroong lining na black.
Ayan, yung galing ng battery, mga katropa. Direct ng battery yan. Hindi mo pa sinususi. Mayroon na siyang standby supply galing ng battery. Diyan natin ilalagay yung ating red wire ng alarm or pinaka-positive ng ating alarm. Dito sa red na mayroong lining na black. So marami nang nagbago sa wiring o sa coding ng ating motor, mga katropa, sa Honda, lalo na sa mga modelong motor. Yung mga nakasanay nating coding, huwag kayong basta-basta mag-tap o magtiwala dahil minsan nagbago na yung coding ng Honda. So kailangan nyo pa rin ng test light para masigurado nyo na ayun talaga ang kanyang purpose. Ayan na yung ating red wire, mga katropa. Next natin yung ating orange wire ng alarm o yung accessories wire ng ating alarm. Yung orange wire ng alarm, mga katropa, dito naman natin ilagay sa white na mayroong lining na red o yung partner ng ating red wire. Yan, yung katabi niyang wire. Diyan natin ilalagay yung ating orange wire ng alarm. Yung orange wire ng alarm, mga katropa, sa mga hindi pa nakakaalam, ayan po yung supply ng ating accessories wire. Pag sinabi mong accessories wire, pag sinusi mo yung motor, doon pa lang mapapasukan ng live o ng positive yung wire. Ang ibig sabihin nun, siya yung ECC wire, siya yung accessories wire. So ayan na, mga katropa, yung ating orange wire ng alarm, inilagay na natin dito sa ating white na mayroong lining na red. Ayan yung ating accessories wire ng motor. At dito naman yung ating pinaka-positive na motor, diyan natin nilagay yung ating red wire sa black na mayroong lining, ay red na mayroong lining na black. Pagkatapos niyan, i-organize na natin to. Heto na yung ating final na paglilinis. Ito yung grupo ng ating itim na socket at ito naman yung grupo ng orange wire at red wire. Ganyan natin siya in-organize, mga katropa. Tignan nyo naman, napaka linis niya. Akala mo original ng wiring din. Napaka-importante na malinis yung ating wiring. At mayroon pang isang wire na natitira, mga katropa. Ito yung gray wire o yung kill switch ng ating motor. Napaka-importante ilagay ito dahil ito yung magsasalba sa ating motor kapag ninakaw. Okay? Kailangan ilalagay natin tong ating kill switch. Saan ba natin ito ilalagay? Ilalagay natin ito dito sa bandang socket ng ating stator. Papuntang stator ito, mga katropa. Hanapin yung socket na papuntang stator. Diyan natin ilalagay yung gray wire ng ating alarm. Dito sa socket ng ating stator, diyan natin ilalagay yung gray wire ng ating alarm o yung kill switch ng ating alarm. Ayan mo natin ito. I-adjust mo natin yung cover niya. Tanggalin mo natin yung cover. Suksok mo natin ito para hindi natin mahirapan. Suksok natin. Tapos i-adjust muna natin yung kanyang cover. Medyo may katigasan to. Okay, dito napakaraming socket dito. Pero isa lang ang wire ang hahanapin natin. Ang hahanapin natin dito ay yung wire na mayroong, ay yung wire ng ating pulser o tinatawag nating pick-up coil. Itong blue na mayroong lining na yellow. Ayan yung coding ng ating Honda na pick-up coil, dyan natin ilalagay yung ating gray wire ng alarm sa blue na mayroong lining na yellow. Ngayon, mga katropa, yung iba nagkakabit ng alarm pero nakakalimutan nilang ilagay itong kill switch. Napaka-importante ng kill switch, mga katropa, dahil ito yung magsasalba ng ating motor kapag sakaling nirekta yung susi nyo, naagaway yung susi nyo. Maximum range niya ay 120 to 130 meters pwede niyong patayin yung inyong makina gamit ang remote. Kaya napaka-importante nitong ating kill switch o yung gray wire ng ating alarm. So, ayan siya. Medyo mahirap isuksok. Mga katropa, kung ang motor na kinakargahan natin na alarm ay merong switch sa side stand, doon tayo maglagay ng ating kill switch at gagamit tayo ng relay. Pero dito natin ilalagay yung ating gray wire ng alarm doon sa blue na mayroong lining na yellow. O yung tinatawag nating pulser, minsan pick-up coil ang tawag nila doon. So, ayan na, mga katropa. Isauli na natin yung mga dapat isauli.
Yan, medyo mahirap tanggalin yung kanyang mga kaha at medyo gumagabi na. Nag-overtime na talaga tayo mga katropa dahil medyo malayo pa ang pinanggalingan ng ating customer kaya ginawa natin yung kanyang motor. Isauli muna natin yung mga dapat isauli. Alright mga katropa, nasauli na natin yung kaha. Medyo may kahirapan. Tsaka yung balas pala ng alarm, dito ko siya nilagay sa banda dito. Medyo mahirap nga lang siyang ipwesto. At ngayon, bibigyan ko kayo ng idea kung paano gamitin yung ating remote dito. Pipindutin mo lang to ng 2 beses para mag-start. At may manual naman yung mga katropa, basahin nyo na lang yung manual. Dito naman sa gitna, patay. Yan. Start ulit natin, 2 beses. Yan, stick diba? Stick ng forma ng ano, Supra 150 ah. At dito, patay. So ganyan lang mga katropa, basahin nyo na yung manual para mas malinaw sa inyo at makita nyo yung mga function niya. At yun lang mga katropa, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat kay sir sa pagdayo at pagtiwala. Galing pa siya sa malayong lugar, sa Malasigi pala siya. Malasigi ba ang tawag? Malasigi ang kanyang pinuntahan at dinayo pa tayo kaya medyo ginabihan tayo mga katropa. Maraming salamat, sana masundan nyo mabuti. Malagyan nyo ng 2-way alarm ang inyong Yamaha ay Honda Supra GTR 150 o kaya pwede nyo magamit sa shop at pagkakitaan. Thank you. God bless.